kagwanta, welcome to my YouTube channel, Char Kaui. Karon na maligya tag ukay-ukay. Magbinta ako ng ukay-ukay ba kay ang hirap ng buhay ngayon, walang pambili ng ulam. So karon ano lang to ibinta ko, guys. Kanang pantalon, shorts, damit. O dara, ilagay ko na sa plastic, no? O dara na, magsugod ako. Ukay! Ukay mo diya, langga, ukay, langga. Ay, dili man sila magpalit, uy. Kahirap na. Oh, ukay mo, ukay. Dito na po ko sa baklay, sa ako dili dapit, bi. Masig na sila dili magpalit ba? Ana, irog po ko gamay dito. Init! Traba jud ka ay mga kagwanta. Basta magkuan ko tano, kanang magtiyaga ta ba? Kanang maligya, maghirap kita ani. Diri mo baklay. Okay! Okay mo diha, okay. Ikaw lang ga, ikaw, okay. Gwapo man ni. Gwapo kay ni mga among kuan diri po ta sa unahan. Wala may mapalit siguro ani, uy. Sa una, okay! Psst, dong, okay dong, okay. Okay dong, okay dong. Gwapo pa ni. Diri mo man, uy, wala gidigma jud akong kuan, akong okay. Hay. Grabe talaga ang buhay, no. Ang init-init pa talaga ba. Naunsa na magoy. Uy, nay mangga po nito na ko ay daot man. Dito sa unahan. Sa unahan na po tabi. Okay! Okay! 15 lang, 15. So, diri daw tadapita, bi. Ayo! Palit mo okay? Uy, nairong ilangan ko. Bahala mo dyan. Uy, bahala ng ukay-ukaya. Uy, hindi rin ako baklay. Balik ko. Wag yun, gidigma yun akong ukay. Paita. Yari sa ko, ipagawas ako ni tanan ba. Kapuya, budani. Uy, ang init talaga, no? Grabe ang buhay ba? Pinaghirapan talaga. Mahirap talaga, no? Ukay! Ukay mo diha! 15 lang, 15. Oh, tag 5 na lang ni. Ano ko na lang ng 5. 5. Dong, okay, okay. Okay! Pangbili ko ng... Okay! Oh, dali, maganda pa to. Maganda. Pangbili ko ng ano ba? Tahong. Okay! Uy, manang! Okay, manang! Uy, okay! Ay, ayaw nila. Uy, sus, kahirap naman ang buhay. Uy, talaga naman. Okay! Okay, manoy! Okay! Okay! Okay, kayo lang ga, okay. Ha? Dili mo? Bahala mo, oy. Wala, makauli, medyo kong ahat, ani.